Hello guys! Welcome to my channel. And today, matuko. Nakasingog City karon. Then, I will go to Princeton and Novo, I think so. Kaya nakoy paliton. So, yes. Mama! Papa! Papa, wala na tayo toothpick pa? Kita ko suoton. This one, siguro. Siya kung uban mga tatumi sa Princeton. Kay mamalik ko mga sa mga babies ni mama, yung mga estudyante, mga candies, mga pang first month, bundle of joy daw. Then mapalit sa ko t-shirt para sa mga girls na ko kay mag-fun ko side to side music video. So yes, I'm so excited for that. Okay, let's go. Hello guys, ako sa Mercado. Actually, bago na siya na-open. There is singo of I'm with my mom. Nita may ganong giveaway para sa mga babies. Kani siguro ang palit. Kani okay na yun. Ay, ganun sila dyan ha? Ang mga lalaki. Ganun ko ni Kiko. Pero okay na gapon. Kani na lang sa lalaki. Batman na ito. Batman. Minecraft. Push, dito ko na lang. Tato na lang oh. Kani? Hala. Kana. Kani na grande yun? Lemon pink na mga kurang. Ala. Ayan, sige inan. Hello, this is so nice. Oh, daawa guys. Sila mga buligainan ni. Oh my gosh. Hindi pa nagbaligya. Nice din diri guys. Ganun cake. Mga party koan. Party koan. Look up. Nakita para sa makeup. Look, oh my goodness, it's so beautiful this. Pagkita din ako na crush din ko dahil rin dito. So, kay nice guys. Yeah. For my makeup. Oh, I'm loving this. So guys, nagulat na lang ni Ogwaan. Tricycle. Kapalit na may katong ganin na. Ang game na palit na tabangin na rin ko inyong photos. Photoson na totoo niya. Home. Nandun ako sa balay. Hi, na si Dodot. My brother, di ay. I have a proposal to make to you. Yes. Can we do my brother does my makeup challenge? Okay, maybe, yes. When I, Zaman? kung mama na kasi ugma. Ano? Sinulot mo na mag-makeup niyo mo? Oo. Sa Thursday. Paano man na siya? Uso man na siya ron. My brother does my makeup, my boyfriend, my husband, mga whatever. Papa, unta ni mo kay Master Kaayo. No. Ayak ko, Hindi siya makeup challenge. So, ikaw ang makeup challenge shoot, ha? Yes. So, maybe we're gonna do it tomorrow afternoon. Okay. Yes, and I'm so excited for Okay, that. concert ugma, ako ka ng album launching. Uy, tonight! Oh, tonight, di eh? Oo, nako sa Medina tonight, guys. Kaya na album launching si Father De Loso. Then, you know na, naman ko'y collab sa iya, so I have to be there. So, kantahan niyo to? Kantahan niyo to? Kantahan ako ang akong ikaw ang laman ng puso ko, kung mawala ka. Oh. Reaction daw. Kung mawala ka, then kuan. Ito gani, ito to. Kung mawala ka, o katong one day, I saw na noon. I-post na nga see you in Medina, guys. Yes, lagi unya, oh, sige. Oh my god, nadyo ko oily skin guys. I'm gonna use this one again. I know, di ba naman isa kong kuan sa mga vlog na ko. Then guys, so ako mga excess na. Oh my god, look at that. Gabi nadyo ko oily. Hulugan kayo. Look at that.
Yan. Kailangan oily yung kong skin. I thought I'm a dry skin ko, pero ano, lady ay. Saon dyan, daghan kayo. Ito na pamuston tong mga... Na-i-vlog na sa ni Modern. Yes, ipostos na ko tong mga napalit ako ganina sa store. Christmas is for the kids. Kay kanang hatag ako sa mga kids. Kay teacher man akong mother. And then na siya mga pupils. Then maghatag ko, I'll be the Santa Claus tomorrow. Hi guys, padung ako sa Medina. Hello guys, nan ako sa Medina, dari sa San Isidro. San Isidro. Yeah, San Isidro Labrador Church dari sa Medina. Tara. But yes guys, mo kanta ko dari sa anya, wala ka dungo mo sa mga kuan. Mga kuan ko. Let's go. Organizer sa imong concert. Oh, lagi. Hi guys, I just got here in Medina. And look at that. San kayo, nasilay program, and I'm gonna sing, and I actually got something like that, a VIP a VIP medal, diba? But yes, I'm gonna sing later there, so I hope everything's okay. But yes, This is a love song. Ikaw ang laman ng puso ko. Yung checklist sa YouTube as go. Mag-isa lang sa buhay ko ang maging ganito. Kahit saan mapunta, ikaw pa rin ang aalala. Magpadala sa tulos na buhay natin. Kaya mo lampasan, ako ay nandito lang. Ipagpasa na ang mundo ko sa'yo para malimot, ibigin hanggang sa paraiso ay malalaman mo na ikaw ang laman ng puso ko. so guys, man akong perform, and look at this. Oh, tanawa siya, oh. Nasa ka siya, oh. Oh, naog din siya. Star sa niya nga Santa Claus. Oh, then kani nga Santa Claus. Oh, look at mo. Unsa man ni siya? Hoy, ni Saka siya, oh. Look how cute. Asa man nga kuan? May nagparaglider, oh. Skydiving. Ay, oh! Hindi siya makasanta. Close up yun. Ooh, I found a cotton candy. tindiro aning cotton candy? Oh my God, my favorite. Duha man isa. Oh, duha. My God, guys, I'm so obsessed with this one. So obsessed with the cotton candy. 50 nito. Hi guys, I'm home and na-oily na sila akong skin. Ako na sa butangan. Daw may mga to ma-stem na ni siya dot. Or ito na po. Stem na daw na. Ano may sa'yo pag matalab kay daghan ba ko magluto po sa ako sa totoo nga to. Canada, Hello America. guys, nakukaroon. Okay, Canada, I'm here, Singapore. So,
if it is a Filipino party because we have so many foods. Look at that. Wait, I'll show you the food. Yes, look at the food. This is fried chicken. And this is, I think this is buko, right? Buko gulaman or something. Look at that. That's so yummers. I think it's a buko plus the ano. And then the next one is puto. Oh my God, it's a Filipino. And yes, in the party, di dyan mawalang spaghetti. Kani, oh, another spaghetti. This one, oh, this is humba. Something, diba? Ay, dili, adobo. Adobo ni siya. Oh, diba? Lamig kayo siya, oh. Then next one, another adobo. And the other one, another spaghetti. This is just like a kid's party, actually. Oh, lumpia. Then by the way, oh, we have cake as well. So we have cake as well. We have sinuba. We have another spaghetti. And what's that? Ano na siya? Menudo. Menudo. So yes, ang daming pagkain, besh. Yes. Oh, na sila eh. Ako yung maghatag. Ay, wala sila. Butan, manggit kayo. Okay guys, it's time to give because Christmas is giving and yes, mani ako ipanghatag sa mga bata karon as my Christmas present to them.